guys! Welcome back to my vlog. For today's video, samahan nyo akong mag-unbox ng mga products na binili ko sa Shopee na gagamitin ko for my vlog. Siguro kung napapansin nyo, minsan madilim yung video ko o kaya mahina yung sound o hindi tama yung mga height, hindi ako masyadong tama yung kuha sa akin. So, I decided na bumili ng mga kakailanganin ko sa aking pagbibilag. So, samahan nyo ako mag-unbox. Ayun na nga guys, mag-unbox na tayo. So, itong mga products na gagamit, na i-unbox natin, nabili ko to sa One Gadget, yun yung pangalan ng seller. So, mag-start tayo dito. Sinanitize ko na to pero umpisahan na natin guys kung ano ang laman nito. Kahapon ko pa to gustong buksan pero gusto ko sabay-sabay na. Talagang sinecure nila yung packaging. Finally. Hirap. Okay. Tsaka natin siya pupunasan. Medyo mas mura talaga sa Shopee or sa mga online kaysa pag bibili ka sa mall. Malaki yung matitipid mo. Yun nga lang, talagang straight mo siyang babayadan. So, this is the first item. So guys, ito yung second na product. Ito. Punasan na natin. So, ito yung last. Sa One Gadget din to. Sabay-sabay ko nang bubuksan muna bago natin tignan. Kasi pupunasan ko pa rin. Ito. Dito ako excited. Araw ko na itong iniintay. Bali, in-order ko pa ito nung 10-10. Yung unang package dumating nung 12, tapos ito ngayon lang. So, kaya yun. Sayang, hindi ko na mapaglalaroan tong mga bilog-bilog. Hirap pala magbukas. Ay, finally. Guys, punasan muna natin lahat unti-unti habang binubuksan natin. And then later maghugas akong kamay. So guys, napunasan ko na to lahat. Maghugas lang muna ako ng kamay bago tayo mag-unboxing. So, wait lang ha. So guys, naghugas na ako ng kamay. Mag-Lysol na rin ako kasi para sigurado. So, ito pa nga yung mga nabili ko. So, itong Boya Mic. Medyo, pasensya na guys, medyo matatagalan akong mag-unbox kasi as we go along sa pag-open ng mga boxes na to, sobrang punas-punas tayo ha. So, Boya. Tapos ito yung adapter.
At ito yung pinaka-favorite ko. Yung Video Light Pro LED. Yun na nga. Tsaka itong stand. So, umpisahan natin sa Boya Mic. So, itong mic, yung Boya Mic, nagkakahalaga siya ng 740. Diba? Nakita ko to dun sa ano eh. Mahal, 1,000 plus. So, diba? Ang laki na natitipid. Again, tan-tan! So, lagay muna natin yan dyan. Tapos ito. Ano to? So, yan. Ito yung pinaka-mic. Punasan na rin natin. Tapos ito meron siyang mini lalagyanan. Diba, ang ganda. So yan guys, i-assemble na natin. So, ito yung boses ko without the mic. So tingnan natin yung difference once na na-setup ko to, okay? So guys, yun, nakabit na. So, hindi ko siya mapakita kasi yun din yung ginagamit kong pang video. So, but later tatry kong picturean para mapakita sa inyo. I don't know kung makikita niyo yung difference kasi medyo malapit ako sa camera. So, parang pareho lang. But, who knows pagka medyo malayo ako, tingnan natin yung difference. Pero na-set up ko na siya. And then, let's move on sa aking pangalawang nabili. Itong charge adapter. Nagkakahalagang ano siya, 850 lang to guys. Sipunas ako eh. Yan. Tapos, ito na ang pinakahihintay na panggagamitan natin ng ating adapter. Itong Digital YN300 Air 2 Pro LED Video Light. Medyo pricey to guys kasi maganda naman to, iba't ibang kulay. So this is 2,700. Medyo mahal, no? Pero okay lang. Para sa inyo guys. Para maliwanag ang buhay. The reason kung bakit ko binili to kasi ang ginagamit ko lang pag nagbi-video ako is yung flash ng camera. So pag nagbi-video ako, gumagamit ako ng isang camera tapos gumagamit pa ako ng isang camera. So ganito yung itsura nung yan, ganito lang. Tapos yung isa pang pinaka ginagamit ko. So yan lang yung light ko. So, kaya nakikita nyo ngayon sa pagbili ko nito, makikita nyo na yung pores ng mga mukha ko. So yan. Buksan na natin. Ay, ito pala siya. Ganda. Baligtad. Again, ito yung mga instructional material or guide. Parang ako nag-a-unbox ng ano Tantan! Ganyan. Ito ang magbibigay ng liwanag sa atin. Punasan natin. Baka masira pa. Kailangan natin talagang punasan, guys. Ayan. So, ito. At ito yung likod niya. Ay, tinatanggal pala tong remote. Ang galing. Sorry Tantan! Ang galing! Ito yung pinaka yung adjuster, yung pinaka remote nito.
pakipakita. Tapos ito, ano ba to? Mga ano niya. Ito siguro yung yung stand. Sabi, ganda. Tapos ito, yun lang yung laman ng box. Tapos meron siyang mini bag. So, you can bring along your, para lang siya yung lagyanan ng boya. Pwede mong madala itong video light mo kahit saan. So, yan na. And then, lastly, bago natin ikabit, is itong stand. Napunasan ko na siya. Pero papunasan natin ulit. Hello, hello, mic test. Tinetesting ko lang. Yan, para, diba, minsan wala kang patungan. Kung naghahanap pa ako ng mga karton, mga lagyanan ng sapatos. Kasi wala akong ganito. So now, yan na. Ewan ko, nakikita nyo. Tantan. Ganda, excited na ako. Para to sa inyo guys. Mas maganda mo nyo akong nakikita. Okay. We're all set. And then, let's assemble the video light. So, hi guys. Ito na. Para akong artista. Meron ng ganyan. Na-set up ko na. With this. And with my mic. So, itong stand niya, this can, hold mga 6 feet. Tapos, itong mga maliliit na to, pag gusto mo lang ng mababang setup, so, yan. Buksan na natin. Kaloka. Ayan guys, gumanda ba ako? Ganun pa din, no? Pero mas maliwanag, diba? So, yan, tingnan natin. So, yun na nga guys. Papakita ko muna sa inyo. Yan. Kung pwedeng pagka ganito lang, kung gusto mong malapit lang sa'yo ang setup, yan, ganyan lang. Nakatayo or pwede din kung gusto mo mag-selfie. Parang ang liwanag naman nun. Yan. Ganyan. Diba? Or or ito, dito, pwede din. Ito, binili ko rin to. Ito nga yung yan. Hanggang 6 feet. So, pwede mo siyang lagay dito, i-set up. Ganyan, para hindi ka nahihirapang maghawak. So, tingnan natin yung liwanag niya, guys. So, before that, wait lang. Dito mo siya pwedeng i-charge kung gusto mo. Yan. Pero pwede mo din siyang i-control. Pero may battery. Lalagyan mo siya ng battery. Meron silang free battery. Kala ko nga wala eh. Tantan! Tapos, tingnan natin. Dito yung, yun daw, guys. Yun lang, nakakasilaw. Tapos, ito na, i-control natin. So, ito na nga, guys. Ito yung basic na ginagamit. So, ngayon, nandito tayo sa channel 2. So, kung gusto mong maliwanag, itaas mo yung kulay. Yun yung arrow up. And then, yung kung gusto mo medyo madilim, arrow down. Tapos kung gusto mo namang mapalitan ng kulay, punta ka ulit dito sa gilid. Tapos hanapin mo yung RGB. Yan. Tapos
Pipili ka na ng mga color na gusto mong ganda, di ba? Ang cool. Kung gusto mong ganyan, kung gusto mong medyo light lang, kung gusto mong medyo dark, parang party-party. Tapos yan, no? Diba? Napapalitan. Ang ganda, guys. So, madali lang siya. Madali lang siyang manavigate. So, ganun lang ang gagawin mo. Tapos, kung gusto mo ulit bumalik sa white, patayin mo yan on. Tapos, balik ka dito. Punta ka lang ulit dun sa yan. Diba? Ang galing. Tapos, medyo kung nasisilaw ka na, babaan mo lang yung level. Tapos yan. So, it depends kung anong kulay ng ilaw nyo sa bahay. So, you can adjust yung sa light. Ang ganda nito, guys. So, sulit yung 2,700. Very pricey, pero sulit naman. So, diba? Kitang-kita nyo na ako. Ay, so guys, ayan na. Nakita nyo yung setup doon sa kanina, tsaka sa ngayon, nung nag-unbox tayo. So, diba? Ang laki ng difference. So, papakita ko sa inyo yung setup na ginawa ko. So, yan guys. Yan yung setup. Masyadong maliwanag, no? So, diba? Ginagamit ko kasi yung cellphone ko. So, yan. So, guys, that's it for today. Maraming salamat sa pagsama nyo at sa maliwanag na pagbibideo natin in the next coming vlogs. So, please like and subscribe to my channel. Hanggang sa susunod!